Pinoy Bus Driver TV. Oh, sinatay! Magandang hapon mga buksit. Nandito na tayo sa bulan. Kaya pinawasikan natin yung kaibigo. Kaya ang ating washer dito, buksit natin. Ano kayong pangalan mo, Vigor? Kalimutan ko. Ano kayong pangalan mo? Marlon. Marlon, buksit tayo. Yan ang washer dito sa bulan, buksit. Amigo dito. Wala na yung daanan dyan papuntang paliguan ah. Yan yung lusutan dyan papuntang liguan eh, sa likod. Ah, yan naman bagong ano? CR? Wala na doon, dito na? Wala na doon ang CR? Ito naman ang bagong CR pala. Buksit natin. Sarap sa ating ano dyan, boker si Bayeng. Yeah. Wala pa siguro lockdown ito, hindi na kinuha. Buksit nga. Ano? Tagal ko na din nakabiyahe dito eh. Ganda pa yung gulong mo. Okay pa yung gulong oh. Ha? Okay pa yung gulong, hindi kinuha. Yung trampo ko ka na yan. Hindi lang nila kinuha yan. Mahirap kunin. Mahirap kunin yan. Mag-jump-jack ka pa dyan. Oo, tagi na. Uy, ate ah. Babaero! Ano ginagawa mo dito? Baraero. Diyan ka sa Queens? Diyan ka na sa Queens? Sakay na kanina? Ha? Sakay na. Sa Queens ka na? Saan? Ano? GBH? GBH? Trans. Ah, Gold Trans? May, pero bulan-bulan lang yan. Bulan-bulan lang yan Gold Trans na yan. Parang bagay ka dyan. Okay, buksit. Pipila tayo, buksit. Ba't di ba na? Number 4, dito po. Four yan? Four yan? Oo, four yan. Ay, sorry po, natakpan ko yung Ha? Ano na? Ay, Camila yan. sa dashcam. Camila yan, ano yan? Vlogger lang yung driver. Ah, kayo? Ayan o. Ito yung driver TV. Ah, Mamaya, wala na yan. Aman, doon. Ay,
Ah, Southwoods. Sinang ka Southwoods Ako po po. kayo? Opo. Pagbalik. Bisaya kami. Okay na. Hindi na, para makakatayo. Hintayin pa natin, wala naman na. Uwi na si May. Bunso na. Sunod, meron? Ay, baka ba yata si boss? Baka ba? Ilayas ko lang. Ay, Kasama tayo. Okay lang yun. Basta libre. ano na pabiyahe nila ito? Pero, ito na. Ikaw. Ayan, bagay, sinisigan. Business. Bagay, sinisigan. Ako sa may terminal kasi malapit lang doon eh, di ba? Ako. Five star. Wala na yung biyahe namin dati, may biyahe namin dun eh. Oo nga, bakit wala na? Pag-pandemic na wala. Marami man doon, ano, yung dito sa kasama. Dati nakasakay kami doon. Dati, doon ako nabiyahe dati. Ah, Pandemic. Literal po din. Literal po din natin natin. oo. Kaya kami mga literal po bata na. Meron din akong pamangkin dyan sa ano, driver si ano, Moniz. Ano na, sumakit mo yun? Bakit, waray ka ba? Oh, Taga... Waray Sigurano. Taga... Alegria. San Isidro. Oo, alegria. Saka doon ka nakapag-asawa sa pagpapaka. Hindi, yung mga anak ko lang nandoon. Bakit nandito ka ngayon? Taga Cebu kasi yung ano ko eh, yung asawa ko. Oo. Tapos ako taga Samar. Oo. Tapos ano napakadiri ka ron? Di ako diri sa kuan so diya sa isla bitaw ta natin. Ah, diyan sa Sinto? Dili sa may San Vicente.
automatic. Automatic one. Automatic na lang. Automatic.
WhatsApp. Muna ako may amihan. Ano si Kwan?
Sir Jose. Nakakala ko dalawa. Get box ako ka, get box. Sila like, Sir Will, this one just diamante. Okay, ano, salamat ko po, sir. Pamain, nanti sa get box na natin ko. Ano pa lang ko, get box. Sampas yang sa bulan sa tayo so. Hindi daw ba... Hello, madam. Ano sa iyo? Nasa Erosin na, tapos na. Wait. Ingat sa kayo. Ilang pasero mo? Salamat guys. Salamat na spot. Sampu. Salamat na spot. Sampu lang dito. Ha? Ano? Salamat sa akin sa spot. Ah, Saan ba yung pick up natin? ilan na dyan? Ilan lahat dyan? Okay na. Okay na. Okay, Mark. Tigas. Sa tao. Buksan. Ingat sa biyahe. Salamat. Buksan. Sa tao. Tigas. Ilan na lang pasukan dyan ah? Alam mo pasukan dyan? Ayan. Ah. Alam mo pasukan dyan sir? Oh. Alam mo? Pagi malam. Hindi yan. Ay, wala daw dun. Alam, 20. Mainit ang araw. Parang sikat sa umaga. Parang sikat ng hapon sa araw. Araw sa Sama. Oh, meron. Hindi. Para. Oh, sige, ano yan? Security camera. Tara, sakay na. Tara, sakay na. Kaya maluwag pa. Kaya pa. Pasok ka sa bandang gitna. Okay na. Ah.
Saan ka mag-abang? Saan ka mag-abang? Saan ka mag-abang? Bago ka. Kailan? Oh. Sabay si Joel. Sabay si Joel. Oh, sabay si Pahan.
para dito. Ano? Ah! Oh, Kalamihan yan o. wala kami yan. Kalamihan. Wala kami yan. Aka mo, nagbulan? Oh, kami. Halika na. Ako pala nagbulan. Kilala mo pala ako ah. Ah! Tama, nakabidyo ako. Ayun, sige ko, taga-uman. Uman. Puti, pumara ka. Kaya nga, abi ko, ba't Franco? Wala kami yan eh. Kami ang kapalit. Kahapon nga sa... Bicol Magalang kasi nakalimutan sa alas 3. Oo. Bukas. Madalas dito no, si 1842. Madalas yung Ah, oo. nangyari ka ngayon. Si Juan. Ay, sige. Yung bata. 2842. 2842. Grabe, grabe. Ako, ba't may grabe? Grabe, ba't grabe nila? Masakay ka sana sa isang lugar mo, ha? Ah, di mo napansin kaya dumaan kami? Kanina, pasok kayo. Oo. Oo, Hindi ko mapupunta. na kita karatulan yung bulan. Oo, wala kasi kaya kami susugon eh. Ang masaya namin, susugon lang kaya doon ko muna kami tambay. Tingnan mo ba kasi ano? Bago pinihan mo. Pero yung ibang pilgram ko, yung mahahaba, 25 feet, mga bago. Maganda na yun. Nariyak yun. Bulan din yun. Oh, sige, go. Okay. Buti na kuwan mo.
Ban. Bicol. Bicol sa traffic. Kaya may ginagawa din ang kalsada dito. Dali na tayo ng bulan. Pantay na tayo. Northbound. Mula Phoenix. Albert Spencer Granada Salinga dito sa Upan Bicol Upan sa Sukulo Noel Taray Albert Salinga hindi tayo pamasin kung sino tayo parang mga tayo salita ng ulan sobrang pumasa yung Phoenix hindi na lang nabigyan na sa Teo si Kuya hindi din Kuya kung tinitingnan ko sa side meron ko nakatingin ba hindi nga naman talaga kaya nagbigay lang tayo kaya akala niya walang sisingit walang tao may singit talaga may sisingit talaga yan pero bigyan po traffic sa Bicol pagka-traffic pag may ginagawa kasada bago siya magluloy tapos ako at nakapit ko kasi pinapagandaan ka sana ba hindi na tayo mahirapan back to back
Hindi nakatingin sa ngayon. Batista pa, hindi nakatingin eh. Mark Ramis ko, pag malapit na kutuan ni Dani, Ewan ko, hindi ko alam yan. Kaya ko na natin pag-usapan yan. Hindi pag-usapan yan, hindi nila nakasali natin yan. Sisto, kananay ko, present ko, salamat, hindi ka present. Hindi natin pag-usapan yan, hindi ko rin alam yan.
Talakpasin natin sa ano, sa Kusina Kabuyog. Susugon, papunta Subat. Sa Subat. Lubat na yung ano natin, GoPro. Umabot sa isip ng susugon ng GoPro. Ito talaga, idugtong na natin sa cellphone kung sila eh. Kasi nakita yung ano, puro siya mo yun. Kay Nico Luis Manilla. Taga Ubat, susugon. Sila tayo eh. Sa doktor, pamilya.
Paano pala? Nalimutan ko ng terminal eh. Sinex. Yan. Yan, entrance. Hello. Hello. Po. Oh. Narito sa SM na pasok ng terminal. Nakasursugo na kami SM. Ha? Oh, napasok na ako. Hindi mo kami kita. Opo, bibili tayo, bibili. Opo. Nandiyan na yan? Ito na? Ha? Ito na? SM sursugo na kami. Ano kain mo? Kumain mo dyan, nalimutan naman. Isa lang naman dito eh. Sana isa tayo dyan, dito ko. Chicken. Ano, masama tayo? Ibibili lang. Later na. Ito na. Send ko na lang picture, okay? Ah! Babaya na. Oh, sila tayo eh. Pangalawang beses ko na sa pasok dito eh. Babay Pangalawa na. ko pala itong pasok dito, pangalawa ah. Huwag na.